Hindi na ako rito mag-aaral. Saan na? Sa States na. Kukunin na kami ni Papa. Matagal na raw kasing pinaplano ni Papa na ipetisyon na kami ni Mama. Hayaan mo, Mac. Ayos lang yun. Tapos tuwing uuwi ka, dalan mo ko ng pasalubong ah. Oo naman. Tsaka sumbong mo lang sa akin kapag may mabubuli sa'yo. Tandaan mo, kapag mapapahama ka, darating ako. Pangako ko sa'yo yan. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Hoy! Ano to? Bakit siya sa pinagtititipan? Umalis na kayo! Para pare-parehas tayong makaiwas sa gulo. Salamat ah. Kundi napagtipan na naman ako noon nila Marco. Ano ba kasi ang ginawa mo sa mga yun eh? Bakit ba trip na trip ka nila? Wala, hindi ko nga alam kung anong atraso ko sa kanila eh. Naglalaro lang naman ako nito eh. Ano yan? Nice! Game Boy! Oo, pilit nilang kinukuha to eh. Kakabili lang sa akin to ng nanay ko. Teka nga, anong laro mo riyan? Pokemon, bakit? May Game Boy rin ako sa bahay. Gusto mo laro tayo? Meron ka ba yung link cable? Oo, meron. Minsan punta ka sa amin ha. Para makapaglaro tayo tapos trade tayo ng mga Pokemon. Oo ba? Ano nga palang pangalan mo? Mac. Mac ang pangalan ko. Ikaw? Ako naman si Ron. Salamat pala ulit sa pagtatanggal mo sa akin sa mga bully na yun ha, Mac. Wala yun, par. Par? Anong par? Par. Short for pare. Magpar na tayo ngayon ha. Oo ba? At mamaya, sabay tayong umuwi. Tuturo ko sa iyo bahay namin para puntahan mo ako ron. Tapos laro tayo ng Game Boy. Mac, salamat pala kanina ha. Natulungan mo na naman ako sa mga bully roon sa school ha. Nakipagsuntukan ka pa sa labas ng school. Nagkapasa ka pa tuloy. Wala yun, par. Sobra na rin kasi yung si Marco, halos lahat sa section natin kinakaya-kaya eh. Tama lang yung ginawa ko sa kanya kanina eh. Masyadong maangas. At saka wala to. Oo nga par. Nakahanap siya ngayon ng katapat niya. Maangas lang naman yun kapag magkakasama sila ng tropa niya. Pero kapag wala naman ang mga yan, hindi magyayabang ang mga yan ng ganyan. Salamat talaga par. Sana sa nangyari na yan, tigilan na nila ako. Wala yun. Sino-sino lang bang magtutulungan? Tayo-tayo lang din naman, di ba? At saka, tropa kaya tayo. Nga pala, weekend naman ngayon at wala namang assignments. PlayStation tayo sa amin, ha? Ano, tara? Tara par. Larong-laro na rin din ako makapaglaro ng Tekken. Baka matalo ka na naman, ha? Pero kapag nagsawa ka sa Tekken, may bago akong laro, ha? Ano yun? Gran Turismo. Uy, Astig yun. di tingnan natin. Sige, mukhang maganda yan ha. Ano ba yun? Yun ba yung race? Oo. Punta ka na lang mamaya. Sige, punta ako. Ma, nandito na ako. Oh, bakit nangingitim ang gilid ng mata mo? Nakipag-away ka ba? Ha? Naku, Mac ha, kapag ako napatawag sa school, isusumbong kita sa daddy mo. Ay, eto ba ma? Nasiko lang yan kanina sa PE. Nagbabasketball kasi kami.
medyo nagkainitan kasi yung mananalo. Mataas ang grade sa finals. Pero okay naman ako. Mamaya pala, pupunta raw si Ron. Maglalaro lang kami ng PlayStation. Weekend naman, di ba? Wala ba kayong assignments? Kung may assignments ka, gawin mo na muna. Wala po, May. Hindi nagbigay ang mga teachers namin. Weekend na raw para makapagpahinga na rin daw kami. Anong oras daw pupunta si Ron? Ngayon na rin po, Ma. Magbibihis lang daw siya. O sige, magluluto na ako. Dito na rin siya kumain ng dinner, sabihin mo. Salamat, Ma. Congrats, para. Congrats din par, graduate na tayo. Oo, magka-college na rin tayo sa wakas. Sana sa isang school pa rin tayo para magkasama pa rin tayo. Saan school mo ba balak mag-aral? Hindi na ako rito, Ron. Hindi na ako rito mag-aaral. Saan na? Sa States na. Par, kukunin na kami ni Papa. Sinabi ko na kina Mama at Papa na dito na lang ako mag-aaral eh. Ang kaso, hindi sila pumayag. Matagal na raw kasi pinaplano ni Papa na ipetisyon na kami ni Mama. Tsaka para magkakasama raw kami doon. Ganun ba? Hayaan mo, Mac. Ayos lang yun. Basta kapag may time ka, dalaw ka na lang dito. Tapos tuwing uuwi ka, dalan mo ko ng pasalubong Sapatos lang, tapos sabihan na lang kita kung anong sukat ko. Joke. Oo naman. Tsaka sumbong mo lang sa akin kapag may mambubuli sa'yo. Tandaan mo, kapag mapapahama ka, darating ako. Pangako ko sa'yo yan. Pagbiro ko rin talaga, ano? Ang layo kaya ng States. Hindi naman parang Maynila at Caloocan lang yan na kayang biyahin ng saglitan. Paano pala yung bahay nyo? Ibebenta niyo ba yun? Hindi raw, sabi ni Mama eh. Kasi kapag magbabakasyon kami rito, magagamit pa rin naman daw yun eh. Ayos yan. Kailan palang alis niyo? Next week na. Talagang pinatapos lang ako rito ni Papa. Basta, email na lang tayo para may communication tayo. At saka, huwag mo kalimutan, kumain para tumaba ka. At nang hindi ka mabubuli kapag nag-college ka na Oo par, salamat sa mga payo mo Ingat na lang kayo palagi ron Oo naman par. Ako pa ba? Ron, tawagin mo mama mo, kakain tayo sa labas. Sige po, salamat po. Saglit po, tatawagin ko lang po si nanay. Sige, hintayin na lang namin kayo ni Max sa labas. Ron, si Mac, hinahanap ka. Bakit daw po, Nay? Ay, gusto ka lang daw makausap. Oh, Mac, napadalaw ka. Hindi. Dumaan lang ako. Gusto ko lang magpaalam. Di ba ngayon na yung alis namin? Ay, oo nga pala, nakalimutan ko. Talagang tuloy na kayo Oo nga eh. Salamat pala sa lahat, Ron Ito pala sa'yo na to Hindi ko na madadala yan. Sayang naman kung iniwan sa bahay. Ano to pa? PlayStation mo to Seryoso? Akin na lang to par? Oo, yan na yan. Nandito na rin lahat ng mga laro niyan sa CDs. Salamat par Thank you talaga Wala yun. Paano? Mauna na ako Balitaan na lang kita. Oo par, nakapag-create na rin din ako ng email para i-email kita kapag nandun ka na. Ingat kayo ron par. Maraming salamat. Sige, kayo rin dito Ron? Hoy, kumusta? Jessie, ikaw ba yan? Wow, ang ganda mo lalo Saan ka nag-aaral? Sa UDM ako, Jessie. Ikaw? Sa UE Manila ako eh. Sa Recto? Ayos Kumusta na kayo ng kaibigan mong si Mac? Magsama pa rin ba kayo sa isang school? Best friend mo yun, di ba? Si Mac. Wala na yun. Nasa States na. Kaya pala hindi ko na kayo nakikita palagi magkasama eh. Dati kasi palagi kayo magkasama noon. Oo nga Sanggang dikit kami noon. Ngayon,
Solo na lang ako palagi. Okay lang yan. Baka gusto mo ron, punta ka dito mamaya. Birthday ko, may inuman. Hindi ako umiinom eh. Pasensya na, Jessie ah. Sige na, punta ka na. Mga 6 p.m. aasahan kita ah. Punta ka na lang dito, huwag ka nang kumain. Sagot ko na rin yung sibog mamaya. Oo, okay. Sige, susubukan ko. Huwag mo subukan ron, gawin mo. Oo, sige. See you later. Uy, Ron! Salamat sa pagpunta ah. Tara, pakilala kita sa mga tropa ko. Jessie, parang wala yata akong kakilala rito sa classmate natin nung high school. Oo, wala talaga tayong classmate dyan. Puro mga tropa ko yan, tsaka mga kasama ko sa frat. Frat? May frat ka? Oo, frat! Bakit? Wala naman. Jessie, astig lang kasi. Gusto mo ba sumali? Di ba may paddle kapag sumali riyan? Baka hindi ko kayanin, ang nipis kasi ng katawan ko tapos mapapaddle pa. Baka malagas yung buto ko. Huwag kang mag-alala, ako nang bahala sa'yo. Pakilala na kita sa mga brad at sis natin. O mga brad, sis! May recruit akong bagong classmate ko nung high school. Si Ron. Gusto niya raw sumali sa grupo natin kaya welcome natin siya. Pero bago natin siya welcome, let's party! Ano? Tarantado ka! Matapang ka, di ba? Matapang ka? Ikaw ay pukpok ko sa ulo mo to, ha? Hoy, Ron! Itigil niyo na yan! May mga pulis na paparating. Magtago muna kayo sa iskinita natin. Ron, tara sa bahay. Uy, kayo na dyan, ha? Tara na, tama na yan! Ay, nako. Parating na lang kayo napaparambol, Ron. Mga matatapang eh. Akala yata nila, kaya nila tayo rito. Sirang ulo ba sila? Teritoryo natin to. Napapansin ko. Simula na naging member ka dito sa grupo namin, palagi napapadalas ng trouble ang grupo eh. Kayo na mga grupong nagturo sa akin maging ganito. Maging matapang. Nagpapasalamat nga ako dahil sinama mo ako rito, Han. Kasi kung di dahil sa inyo, baka binubuli pa rin ako hanggang ngayon. Nako Ron, tigil-tigil nyo na yung ginagawa nyo na yan. Baka next time kayo nang laman ng balita at mga litrato nyo nakatakip ng dyaryo makikita ako. Huwag kang mag-alala sa akin, Jess. Tingnan mo nga ako. Buhay na buhay ako. Wala kang nangyaring masama eh. Ay nako, bahala kayo. Han! Han, wait! Wait! Han, wala ka naman balak umuwi sa inyo? Hindi naman sa pinapauwi kita, pero wala kasing kasamang nanay mo, di ba? Wala na. Nakakabagot naman dun. At saka, may trabaho naman ako sa computer shop nyo eh. Hindi na ako uuwi ron. Makita naman ako eh. Ikaw ang bahala, Han. Naalala mo pa ba yung best friend mo nung dati nung high school tayo? Yung lagi mong kasama? Si Mac. Wala na akong balita simula nung nagpunta sila sa States eh. Hindi ko nga nalaman kung saan ko nailagay yung email niya. Hindi mo rin ba ma-search sa Facebook? Baka iba lang ang pangalan niya doon. Dati kasi naalala ko yun, lagi mong kasama eh. Tapos yun yung tagapagtanggol mo kapag nabubuli ka nila, Marco. Oo nga eh. Kaso, wala na talaga akong balita eh. Eh kung umuwi ka kaya sa inyo? Malay mo, alam ng nanay mo yung contacts nila. Para makumusta mo na rin yung best friend mo, pati yung nanay mo. Han, alam mo namang hindi na ako makakauwi ron eh. Makagalit pa rin sa akin si nanay. Simula kasi nung lumayas ako nun, hindi niya na ako hinanap. Sure ako, masamang loob nun. Sige na, punta na ako sa shop. Magbubukas na ako. Sayang, baka maraming tao. O sige Han, sunod na lang ako mamaya doon. Mamaya pala, nag-aaya ng inuman ng tropa. Ano, sama ba tayo? Oo, sige. Sabay na lang tayo pumunta sa tambayan kapag sara na natin yung internet cafe. Han, tinatanong ni founder kung gusto mo, ikaw na yung gawin nating starter sa frat natin. Kasi ganun ka naman lagi eh.
Ikaw palagi nag-uumpisa kapag may aaway. Initiator ka ng clash eh. Wag muna, Han. Okay na ako sa pagiging simpleng tao lang. At saka ayaw mo na ako mapatrouble, di ba? Nako, simpleng tao pa ang gusto. Yung pinukpok mo ng bote sa ulo, yun, 7 raw ang tahi. Masyado kasing matatapang eh. Dapat lang yun sa kanya. Pinagbigyan ko lang sila sa gusto nila. Grupo pa natin pinili nilang kalabanin. Naalala ko parang dati binubuli lang yan si Ron nung high school. Ngayon, namamalo na ng bote sa ulo. Medyo nakakatakot ng bulihin. Dati yun, nung takot pa ako at umiiwas sa gulo. Pero ngayon, iba na. Papalagan ko na kung sinong gagago sa akin. Easy ka lang, Han. Masyado ka namang hot eh. O, tagay ka na nga lang muna. Tapos mamaya, palalamigin ko ulo mo. Pero, real talk mga tol kung hindi lang dahil sa inyo, Jessie, hindi ako magiging ganito eh. Kayong nagturo sa akin na maging matapang. Kayo nga rin nagturo sa akin na makipagbasagan ng mukha eh. Oo, Han. Para wala nang mambubuli sa'yo. Para ikaw na mambubuli sa susunod. Kita mo, ikaw na ngayon na nambubuli. Mga tropa, saglit lang Iihin lang ako. Han, may naghahanap sa'yo. Sino naman, Han? Ako, par. Mac! Mac! Mac, ikaw ba yan? Kailan ka nakauwi? Long time no si pare! Mac, shot ka na muna. Hindi, Jessie. Pas muna ako. Salamat na lang Baka pwedeng magpasama na lang ako kay Ron dun sa bahay namin. Kung okay lang sa'yo. Okay lang ba, par? Sige, Mac, ibalik mo na lang yung jowa ko By the way, guys, si Mac, classmate namin ni Ron nung high school. Okay, Welcome. Sige, salamat mga tol Ano, Ron? Tara. Tara pare! Han, balik lang ako mamaya Saglit lang kami ni Mac. Sige, babe, bilisan nyo Hintayin kita. Tara pare! Ano pare, kamusta ka na? Laki na ng pinagbago mo Parang pumayat ka yata. Anong nangyari sa'yo? Dapat nga, tumaba ka kasi nasa States ka Oo nga Huwag na tayo sumakay, Ron. Lakarin na lang natin, gaya ng dati. Kapag pumupunta tayo sa amin. Just like the old times. Sige par, malapit lang naman Nga pala, graduate ka na ba? Hindi pa. Second year college pa lang ako, Ron. Okay. Ikaw, par. Ano nang balita sa'yo? At saka, ang lupit mo Yung hati nating classmate noon sa high school. Girlfriend mo na ngayon Saludo na talaga ako sa'yo Ang laki na ng pinagbago mo. Oo par, girlfriend ko na si Jessie. Eto, hindi na ako nakapagtapos kasi kami na ni Jessie namamahala sa internet cafe nila. Oo? Ay, sayang naman pare. Sana nagtapos ka na ng 2 years na lang. Hindi na par, nakakatamad na rin Sa bagay, kapag kumikita na talaga, tatama rin na. Par, ano palang gagawin natin sa inyo? Dadalawin ko lang itong lugar natin. Pasyal-pasyal lang. Marami kasi akong na-miss na lugar na to Oo nga par, nakakamiss din yung mga kakulitan natin nung high school. Nga pala, naalala mo ba yung crush mong si Ella? Yung classmate natin? Yung dating choosy na nang busted sa'yo. Ayun, may asawa na. Sayang, ganun talaga pare. Shit happens Balitaan mo pa nga ako sa iba nating mga classmates. Si Chris, yung matalino nating classmate, yung kinokopyahan natin. Ayun, engineer na. Wow, sabi na nga ba. Yun ang magkakaroon ng magandang future sa atin ano pala ang course na kinuha mo, par? Kumsay ako par, kaso hindi ko na tinapos. Kaya yung sinasabi kong kami ang namamahala sa internet cafe nila Jessie, ako ang bantay ng computer shop nila, tapos ako na rin ang nagmi-maintain ng mga PC. Okay na rin yun. At least nakakaraos at natutulungan mo pamilya mo. Yan lang par, hindi na ako nakatira kasama ng nanay ko. Naglayas kasi ako sa huminto sa pag-aaral Par, bakit? Anong nangyari? Nagkaroon din kami ng hindi pagkakaunawa ng nanay ko Kaya umalis na lang ako ron. Nakakapikon na kasi. Ako laging nasisilip. Par, I'm sure naghihintay na sa'yo ang nanay mo. Wala namang magulang ang gustong malayo sa anak nila Try mo lang, par. Baka sakali lumipas na ang mga galit nila. Ilang taon ka na palang wala sa inyo? Halos 2 taon na rin. Hindi ko na nga alam par kung pababalikin pa ako ng nanay ko sa amin Sure ako, par. Pababalikin ka ng nanay mo. Ganon tayo kamahal ng magulang natin.
magkamali man tayo, tatanggapin pa rin tayo with open arms pa. With open arms pa. Gusto mo, pagkatapos mo akong samahan sa amin, daanan natin ang bahay nyo? Sige par. Kaso, nahihiya ako magpakita kay nanay. Akong bahala. Huwag kang mag-alala. Teka par, bakit nga pala napauwi ka yata? Kasama mo ba sila tita? Oo nga pala. Hindi. Ako lang mag-isa ang umuwi. May problema kasi ako, par. Ano bang problema mo? Baka may tulong ako par. Sasabihin ko na lang sa'yo pagdating natin sa bahay. Pero ngayon, good vibes muna ang pag-uusapan natin. Sige na nga. Ano pa bang gusto mong kwento ko? Pwera kay Jessie, nagkaroon ka pa ba ng ibang GF? Marami na rin akong nakarelasyon bago naging kami. Yapang nito. Nakailan ka na ba? Ay, yan ang huwag nating pag-usapan. Mukhang marami na. Hindi naman. Mabibilang pa din naman sa daliri ng kamay at paa. Dami na palang bagong kaibigan, no? Oo. Sinama ako ni Jessie sa frat nila eh. Kaya ayun, nagkaroon ng maraming tropa. Baka lagi kang natutrouble, ha? Okay na ako par. Huwag mo na akong alalahanin. Kaya ko na yung sarili ko. Sure ka? Sige par, ha? Total, malaki ng pinagbago mo. At saka, kaya ko naman na par. Huwag ka mag-alala par. Hindi na ako yung dating Ron na kailangan mong iligtas o ipagtanggol. Kaya ko na yung sarili ko. Oh, nandito na tayo. Naalala mo pa ba yung pumupunta ka rito? Kapag hindi tayo nagpe-PlayStation dito, tayo nakatambay sa harapan ng bahay. Tapos si Mama magdadala ng pagkain. Oo, daming pagkain nun. Dito nga ako tumaba eh. Para kasing nagfi-feeding program si mama mo kapag nagpapakain met maya eh. Tapos ang dami pa. Teka par, balik nga tayo sa problema mo. Ano bang naitutulong ko? Wala kang maitutulong par. May cancer ako. Ano? At 1 buwan na lang ang itatagal ko. Stage 4 na kaya, wala na talaga. Dumalaw lang ako rito para ipaalam sa'yo. Baka kasi hindi na tayo magkita kapag namatay na ako. Ini-enjoy ko na lang yung nalalabing araw sa buhay ko. Pasensya par ha. Wala na bang talagang magagawa? Kaya pala namumutla ka. Hindi ka ba pakemo ba yun? Wala na pare. Late ko na rin nalaman at nasabi kina mama at papa. Kasi ayaw ko nang mag-isip sila eh. Pumunta lang ako rito para check-in ka at para alamin kung ano na ang ginagawa mo. Napansin ko masyado kang nabarkada. Iwasan mo na yung frat na yan. Baka next time hindi na kita matulungan. Anong ibig mong sabihin? Mag-iingat ka palagi para. Maraming salamat sa pagkakaibigan. Lagi mo lang tatandaan na nandito lang ako palagi. Bumalik ka na lang sa magulang mo, tsaka ako. Matagal ka nang hinihintay nun. Teka Mac, hindi nga ako sigurado kung tatanggapin pa ako ng nanay ko eh. Tara, sasamahan kita. Huwag kang mag-alala, ako ang bahala sa'yo. Eto na ang pagkakataon mo para muling magkaayos kayo ng nanay mo. Kapag kumatok ka riyan sa pinto na yan, ngayon, okay na kayo ng nanay mo. I'll assure you that. Sige par. Maraming salamat talaga par sa lahat ng tulong. Pati rito sa ginawa mo kahit konting araw na lang nalalabi sa'yo. Patuloy ka pa rin sa paggawa ng kabutihan. Wala yun par. Basta ayusin mo na ang buhay mo ha. Huwag nang pasaway. Sige na, katok na. Ron? Ron, anak! Nay, Mabuti naman at umuwi ka na. Salamat sa Diyos at nakauwi ka dito. Saan ka ba nanggaling na bata ka? kay Mac po kayo magpasalamat. Mac! Mac! Anong Mac?
Kasama ko si Mac, Nay. Sa kanya kayo magpasalamat. Saan na napunta yun? Kasama ko lang kanina yun eh. Siya nga nagkumbinsi sa akin na umuwi rito eh. Ron, huwag kang magbibiro ng ganyan, ha? Kinikilabutan ako sa iyo. Nay, kanina lang kasama ko si Mac. Siya pa nga nagtulak sa akin na umuwi rito eh. Ron, tumahimik ka nga. Patay na si Mac. Ano? Mahigit 1 taon nang patay yung kaibigan mo. Hindi ko sinabi sa'yo dahil hindi ko naman alam kung saan ka hahagilapin eh. Nay, nagbibiro ba kayo? Kanina lang kasama ko si Mac eh. Nag-uusap pa kami nung pumunta kami sa kanila. Tapos yun nga yung sinabi niya sa akin, na may sakit siya at 1 buwan na lang itatagal niya. Grabe kayo, Nay. Pinatay niyo naman kaagad si Mac. Hindi ako nagbibiro, Ron. Ito, kausapin mo yung nanay niya, kokontakin ko ngayon. Anak, natatakot ako sa'yo, ha? Kinikilabutan ako sa mga pinagsasasabi mo. Oh, eto, nagre-ring na. Kausapin mo. Nanay ni Mac yan. Hello, tita. Kamusta po kayo? Si Ron po ito. Oh, Ron. Mabuti naman ako. Napatawag ka. About po ito kay Mac, tita. Nandito kasi kanina si Mac. Dumalaw po. Ron, huwag kang magbibiro ng ganyan. Tita, hindi ako nagbibiro sa inyo. Promise. Kanina lang po kausap ko siya eh. Nagpunta po siya rito. Sabi niya dumalaw lang siya dahil maraming araw siyang na-miss dito sa Pilipinas. Lalo na yung lugar dito. Ron, hindi ba nasabi sa'yo ng nanay mo? Napatay na si Mac? Oo. 1 taon nang wala si Mac. Namatay siya na dahil sa cancer. Hindi niya sa amin pinaalam na gano'n ang kalagayan niya. Nalaman na lang namin nung palala na. Sino yung nakausap at nakita ko kanina? Sino yung nakasama ko sa paglalakad kanina lang? Nabanggit niya po sa akin na may cancer siya. Pero ang sabi niya po sa akin, meron pa daw siyang 1 month kaya raw siya dumalaw dito. Pinaalam niya nga sa akin kung kalagayan niya eh. Ron, baka dinalaw ka lang ng best friend mo. Kasi nung huling sandali niya, sinabi niya gusto kanya makausap. Ang kaso, sabi nga ng nanay mo, wala ka sa inyo nung araw na yun. Pero itong huling sinabi niya sa akin, sabihin ko raw sa'yo to kapag nakausap kita. Sabi niya, paari yung pangako ko, tutuparin ko yun. Tutulungan kita sa lahat ng mambubuli sa'yo. Mag-ingat ka na lang palagi at salamat sa lahat. Yan ang sinabi niya sa akin bago siya malagutan ng hininga. Baka nga nagpakita lang sa akin si Mac. Kasi nakalimutan ko na siya eh. Simula kasi nang umalis kayo, tita, hindi na kami nagkaroon ng komunikasyon. Oo, Ron. Kasi nang malapit na siyang mawala, ikaw pa talaga na pag-usapan namin. Ipagdasal at ipagtirik mo na lang siya ng kandila. Sige po. Salamat po, tita. Pagtitirik ko na lang po si Mac ng kandila. Siguro nga po nag-aalala lang siya kasi matagal na di kami hindi nag-uusap. Ingat po kayo, tita, ha? Bye. Sige, Ron. Bye. Ano, naniniwala ka na ba? Kinikilabutan na nalulungkot ako na eh. Hindi ba lang ako nagkaroon ng pagkakataong makausap siya bago siya bawian ng buhay. Pero par, saan ka man ngayon? Sumalangit nawa. Pasensya na kung nakalimutan kita. Siguro nga, nagpapaalala ka lang. Maraming salamat sa pagpapaalala. Salamat din kasi nagkaayos na kami ni nanay nang dahil sa'yo. Huwag ka nang malungkot. Baka na-miss ka lang nun ni Mac. Oo nga po, Nay. Nay, sorry din po sa lahat ah. Sa lahat po ng kasalanan ko. Lalo-lalo na yung pag-iwan ko sa inyo. Wala yun, anak. Ang mahalaga eto. Magkasama na tayo ulit. Akala ko talaga tuluyan mo na akong iiwan eh. Salamat din kay Mac at pinabalikan niya dito. Siya pa talaga yung naging daan para magkaayos tayo, no? Teka, kumain ka na ba? Hindi pa po, Nay. Lain ang nilakad namin ni Mac eh, pero masaya ako dahil nakapagkita kami ulit. Sige. Tara. Gusto mo kumain tayo ngayon sa Tapsilugan? Si Iba, Nay. Basta libre niyo. Oo naman.
Ayan, may naghahanap sa iyo. Saglit lang po. Dalian mo na! Oh, Nay. Bakit ba parang natataranta kayo? Ano bang problema? May emergency ba? May babae kasing naghahanap sa baba. Ano ba yun? Jessie daw ang pangalan niya. Kilala mo ba yun? Andun siya sa misala, mukhang emergency nga eh. Sige, Nay. Teka, susunod na po ako. Ron, Oh, bakit, Jess? Anong nangyari? ang tropa. Ano bang nangyari sa kanila? Napatrouble sila kagabi nung nagiinuman tayo. Pag-alis mo kagabi mga 15 minutes lang na nakalipas, dumating ang 2 gang na nakaaway nyo na nakaraan. Mukhang nagtulong nga sila. Yung isa sa mga yan may dalang sumpak. Tapos si Boy na sumpak. Ano? Kritikal ang lagay niya ngayon. Natatakot ako. Natatakot ako na baka pati ako balikan eh. Tahan na. Kumalma ka lang, Jessie, ha? Nay, pwede po ba makahingi ng tubig, Nay? Siguro, Ron, huwag ka na munang lumutang dun sa lugar namin at sa tambayan natin. Lalo ka na muna dito kasi talagang gusto nilang bawian yung grupo natin eh. Gulpo sarado sina Jetro at Sean. Ganun ba? Sige. Eto muna ng tubig. Kumalma ka lang, Han. Basta, ingat na lang muna kayo ng tropa Ron, ha? Maswerte ka, Han. Dumating ang kaibigan mo. Nakaligtas ka. Kundi baka ikaw ang nasumpak. Talagang swerte mo. Oo nga eh. Coincidence nga siguro. Nasa ospital si Boying. Pupuntahan ko na lang sa ibang araw. Nasa Jose Reyes, puntahan mo na lang pag may oras ka. Sige, Han, sinabi ko lang din sa'yo kasi baka bumalik ka dun eh. Matsyempuhan ka mag-isa. Han? Girlfriend mo pa siya, Ron? Opo, Nay. Pasensya na. Nakalimutan ko siyang mapakilala sa inyo. Si Jessie nga pala, Nay, girlfriend ko. Hello po, Nay. Napakaganda mo. Bagay na bagay kayo ng anak ko. Nay naman. Easy lang. Salamat nga pala, Han. Wala yun. Basta yung sinabi ko sa iyo, huwag ka munang lulutang dun. Tama ba ang narinig ko? May nasumpak sa mga kaibigan nyo? Diyos ko po, Ron. Oo po, Nay. Siya nga pala, Nay. Si Jessie nga pala. Siya yung nagpatuloy sa akin dun sa kanila. At binigyan ako ng trabaho ron sa business nila. Maraming salamat sa pag-aalaga nyo sa anak ko, iha. Wala po yun, Nay. Mahal ko naman po si Ron eh, kaya tanggap naman siya ng pamilya ko. Kung natatakot ka doon sa lugar nyo, pwedeng dito ka muna. Talaga po? Oo, dito ka muna. Mahirap na. Mamaya matsyempuhan ka pa. Sige po, salamat. Mamaya po, baka dito na muna ako tumuloy. O paano, Han? Balik muna ako dun sa amin, ha? Kuha lang ako ng damit para makabalik na ako agad dito. Sige, Han. Ingat ka, ha? Sige, salamat. Salamat po, Nay. Ayan na nga ba ang sinasabi ko sa mga frat-frat na yan eh. Basta wag na muna kayong pupunta doon, Haron. Nako, pero tingnan mo nga naman yung pagkakataon. Dumating si Mac bago sila sugurin. Yun nga, Nay. Talagang tinupad ni Mac yung pangako niya sa akin. Hindi niya talaga ako inayaang mapahamak. Hindi man pambubuli yun, pero nailigtas niya ako sa tiyak na kapahamakan. Pasalamat na lang talaga tayo kay Mac. Tinulungan niya pa rin ako sa mga nagbabalak na masama sa akin. Ginawa niya nga, kahit nasa kabilang buhay pa siya. Nagawa niyang tumawid para iligtas naman ako sa kapahamakan. Para maraming salamat talaga sa pagligtas na naman ng buhay ko, ha. Tunay ka nga, kaibigan. Nasaan ka man ngayon? Sana masaya ka. Promise, par. Hindi na ako sasali sa mga fraternity. Ay nako, sayang din yun si Mac, no? Napakabait na bata pa naman. Buti na lang, Ron, nagkaroon ka ng kaibigan na kagaya niya. Ganun nga siguro yung tunay na kaibigan, no? Handang gawin at magsakripisyo para mapabuti ang isa. Hayaan mo, pag pumunta ako ng palengke, bibili ako ng kandila at ipagtirik mo ng kandila yung kaibigan mo, ha? Salamat, Nay. Sige po. Par, magkita na lang tayo riyan sa langit, ha. Maraming salamat. Lalong-lalo na sa pagiging mabuting kaibigan. Till we meet again. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito.
is your number one SM radio station. Love